Magandang umaga mga kabaluyan. So ngayon, April 1, ito yung unang araw natin nagagawa tayo ng 1 minute video. So kahapon, March 31, kinuha namin ni Mrs. yung pin-incubate niya sa bayan na RIR chicken. At bumili na rin kami ng yan, yung dalawang itim na yan. Bali yung RIR chicken, yung tatlo. Yan, yung tatlong pula na yan. Tapos yung dalawang itim na yan, ang sabi dun sa pinagbilian namin, crossbreed yan ng Black Astra at saka broiler. So tignan natin yung paglaki ng mga yan. Umpisa nila March 30. So kahapon namin sila ginawa March 31. So ang gagawin ko ngayon, tutuloy ko itong paglilinis sa likod. Sisibak pa rin ako ng kahoy. Pero bago ating palapog, nahuhugot siya dito. So nahuhugot yung pinggan niya. Kaya i-repair ko muna.